Magandang araw sa inyo mga migs. Kung may balak pala kayong aakyat ng Island Peak or Mount Imjatse sa Nepal, ipapakita ko sa inyo kung ano yung dapat yung isuot or yung gamitin nyo sa araw ng pag-akyat sa peak or tinatawag nilang Summit Day. Okay mga migs. Mga migs, noong 2014 pala, naakyat ko na yung Everest Base Camp at saka yung Mount Imjatse, yung Island Peak. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung mga ginamit ko at sinuot ko doon. Let's go! Mga migs, ito na yung kahalusan na ginamit ko sa peak. Ito yung ginamit ko. Una, itong leggings. Tapos, itong shell ko sa baba. Makapal to, para sa lamig. Tapos, ito yung base layer ko. Ito yung pang-ilalim ko. Tapos, next, itong fleece, down jacket, at saka yung shell ko. Kung hindi masyado malamig, or hindi masyado mahangin, pwede na yung wala yung shell. Kahit ito na lang base layer ko, fleece, at saka itong down jacket. Tapos yung gloves, tatlo yung ginamit ko. Itong manipis, ito yung pangalawa. Saka ito yung pangatlo. Makapal to. Tapos, kailangan nyo ng shades or goggle, kasi yung snow pag natamaan ng araw masakit sa mata, tapos nakakabulag. Yun yung tinatawag nilang snow blind. Tapos itong balaclava, itong neck gaiter, helmet, ice axe, hand jammer. Ito yung gagamitin mo pag akyat. Tapos 8 ring. Ito yung gagamitin mo pababa para mas mabilis. Tapos itong harness, nakakabit to sa katawan mo. At itong crampons para sa boots. Itong tatlo, 8 ring, ice axe, at saka yung hand jammer, nakakabit to lahat sa harness. Tapos itong medyas. Isang medyas lang na makapal na ang ginamit ko kasi double boots yung ginamit ko. Ito siya, makapal to, may insulator, tapos plastic. Mga bigs, yan yun siya kahalusan yung mga ginamit ko dun sa pag-akyat ko ng Island Peak, yung Mount Imjatse. Mga migs, ito na yung suot ko at gamit ko nung araw na pag-akyat ko sa summit ng Mount Imjatse, yung Island Peak. Thank you for watching guys. Mga migs, salamat!